May nagtanong sa akin, sabi niya, "Ba't ang chill mo?" Sagot ko naman, kasi no reason to be pressure. Kasi kapag pinressure ko ang sarili ko, may changes ba? Then more to life than thinking how better you can be in front of everyone eyes. Stop trying to fit in. Masayahin akong tao. Yung tipong ang lakas lagi ng tawa ko. Madalas nagbibiro at tipong laging nakangiti sa harap ng maraming tao. Pero try mo tingnan yung mga mata ko. Makikita mo yung lungkot o ako ay nalulumbay. Yung tipong gustong-gusto mong mag-diet. Kaso marupok ka sa mga pagkain. Yung bawat pagkain na makikita mo, sasabihin mo, favorite mo. Kaya kakainin mo. Tapos kapag tumaba ka, sasabihin mo, "Ay, ang taba-taba ko na. Gusto ko nang mag-diet. Paano kaya ako papayat?" Ay nako, mga kakitkat. Deserve mo yan. Wala kang disiplina kasi. Kain ka ng kain. Char, paano ka papayat? Tara na nga, umpisahan na nga natin. So, meron ako ditong hilaw na saging at kailangan natin tong balatan. Sa paggawa ng banana chips, hilaw na saging talaga ang kailangan. At siya nga pala mga kakitkat, bago natin balatan ang ating hilaw na saging, maghaplos muna tayo ng mantika sa ating kamay kasi ito ay medyo madagta. Nakakatulong ang mantika para yung dagta ng saging ay hindi kakapit sa ating mga kamay at ganun din sa ating kutsilyo. At yun na nga, sa bawat paggamit natin ng matatalim na bagay kagaya na itong kutsilyo, kailangan natin mag-ingat kasi may possible na tayo ay masugatan. At yun na nga, matapos natin tong balatan, kailangan natin tong hiwain ng maninipis. Sa pag-slice ng ating hilaw na saging, pwede kayo gumamit ng peeler or kutsilyo. Pero mas maganda kung peeler sana para pantay yung size nung nipis ng ating banana chips. Pero dahil sa wala akong peeler, kutsilyo na lang yung aking ginamit. At syempre, yun na nga, gaya ng inyong nakikita, matapos natin tong ma-slice. So, kailangan natin tong himayin para maghiwalay-hiwalay yung bawat pieces ng ating banana chips at matuyo sila ng pantay-pantay. At dahil nga, yun nga maliit ang aking lalagyan, so ita-transfer ko ito sa malaking planggana at pagkatapos, kailangan ko tong ibilad. So, ito na ang itsura niya matapos natin tong ibilad sa araw. Matapos natin tong ibilad, ready na siya for deep frying. At para naman ma-deep fry ko siya, gumamit ako ng kaserola at lalagyan ko ito ng maraming mantika. Painitin lang natin ang ating mantika sa low-medium heat at pagkatapos unti-untiin natin ilagay yung ating mga in-slice na saging. Prituhin lang natin ito hanggang sa ito ay maging golden light brown at ma-feel naman natin ito kung ito ay crunchy na. After a few minutes ng ating pagpiprito, ganito na ang itsura niya. So, crunchy na siya at pwede na natin itong hanguin. Alam nyo ba, minsan mga kakitkat, iisip ko, paano kaya kung huling araw mo na or huling araw ko na ngayon sa mundo? Madalas ko kasi yun tinatanong sa aking sarili. Lalo na kapag yung tipong nawawalan ako ng gana or nawawalan ako ng direksyon sa buhay ko. Madalas or karamihan tinitake for granted na lang natin ang buhay. Na parang normal na lang ang mga susunod na araw. At marami pa tayong inaabangan na bawat bukas. Live your life like it's your last day. Dahil pagising mo pa lang, present na yan sa'yo dahil napili kang gumising. At dahil may mission ka na dapat mong gampanan sa mundong ito. Ano ba ang iyong gustong legacy na maiiwan mo sa mundong ito? Itodo mo na araw-araw. Hanapin at alamin mo kung ano ba talaga ang silbi mo sa mundong ito. Dahil kung hindi, wala ka nang pwede pang sisihin sa huli, kundi ang sarili mo. At so yun na nga, luto na ang ating piniritong saging. Gumamit lang ako ng strainer para masala at matanggal pa ang iba pang excess oil. At para naman sa ating syrup mixture, sa isang bowl, maglalagay lang ako ng 5 kutsara or 5 scoop ng ang brown sugar at 5 scoop din ng sugar cane vinegar. Nakakatulong ang suka para tumagal ang expiration ng ating banana chips at nakakatulong din ito para maging crunchiness at isa rin yun nakakatanggal din siya ng pakla ng saging. At syempre dadagdagan din natin ito ng 5 scoop ng tubig.
At pagkatapos, haluin lang natin itong mabuti hanggang sa ito ay maging syrup. At so yun na nga, kapag ganito na ang texture niyan, pwede na yan. So iset aside lang natin ito para mamaya. Kakanawin lang natin yan, so dapat ma-dissolve ang ating sugar sa ating water. At so yun na nga, matapos natin maprito ang ating mga saging. At syempre, kailangan na natin ibuhos ang ating ginawang mixture or yung syrup kanina. At so yun na nga, pagkabuhos natin ng ating mixture, so kumulo siya dahil nga doon sa tubig at suka na ating inilagay. So hayaan natin itong matuyo. So hahaluin lang natin ito ng konti at hintayin natin kumapit yung asukal na ating inilagay. At so yun na nga mga kakitkat, humina na yung tunog ng mantika. So ibig sabihin natuyo na yung tubig at yung suka. Asukal na lang yung natitira. So kailangan na natin itong hanguin bago pa ito ay masunog. O diba, tunog pa lang napaka-crunchy niya na. Alam nyo ba mga kakitkat, masarap sa pakiramdam kapag na-appreciate ka ng mga tao sa paligid mo. Yung tipong kahit kaunting bagay lang naman yung ginawa mo, sobra-sobra na yung pasasalamat nila sa'yo. At syempre, dapat ganun ka rin. Huwag mong kalilimutan na magpasalamat sa mga taong nakagawa ng mabuti sa iyo. Maliit man yan o malaki, ang mahalaga, ma-appreciate mo yung ginagawa nila para sa'yo. At isipin mo na lang, paano ka pa bibigyan ng mas malaki pang blessing. Kung sa maliit na biyaya lang, hindi mo man lang mapahalagahan. Nape-pressure ka, no? Dahil ba sa dinidiktahan ka ng mundong ito, na dapat malinaw na ang iyong mga pangarap, na dapat hindi ka napabigat, na dapat kumikita ka na, or dapat may ipon ka na dapat nakakatulong ka na, pero tingnan mo yung buhay ng iba. Nakakapagod, di ba? Nakakapagod nang ikumpara, lalo na yung pakiramdam mo na nahuhuli ka na sa iba. Sino ba nagsabi na kailangan mong makipag-unahan sa kanila? Ang buhay ay hindi patungkol kung sino ang nauna, kundi kung sino yung tunay na masaya. Hindi ko sinasabi na maging tamad ka. Ang sinasabi ko lang, magpatuloy ka sa buhay na walang bigat na dinadala. At palaging magpasakop sa plano ng lumikha. Maaabot din natin ang dulo, maniwala ka, sa kanyang tinakdang oras. Ay buhay, kailangan lang talagang kumapit para makaraos sa lahat ng hirap sa buhay. At syempre, kailangan kumayod para magkaroon tayo ng panggastos. Kahit anong hirap ay idadaan sa ngiti upang lahat ng nakapaligid sa'yo ay maging positive. Kaya yan, kapit lang, magtiwala at makakamit din natin yung nais natin para sa buhay. Kung alam mong mali ka at hindi tama ang iyong ginagawa, change yourself. Hindi yung palagi ka na lang magse-self-pity at manghihingi ng sorry for what you did. Minsan hindi na rin tama na dapat ka nilang tanggapin kung sino ka. Learn to be mature and grow. Lalo na kung ayaw mong i-let go ka ng mga taong malalapit sa'yo. Change for the better. Don't settle for what you think na ganito ako at wala kayong magagawa. Quit that mindset. Always be the best version of yourself kasi para din sa'yo yan. Kapag nag-fail ka, mag-try ka lang ulit. Hindi naman sa lahat ng oras, panalo tayo. Parte yon para mag-grow tayo at matuto. Kung minsan ang failure ay nagtuturo sa atin para mas maging tamang tao tayo. Para sa susunod, mas matagumpayan natin lahat ng laban na ating tatahakin. Nawa ay may nakapulutan kayong aral. Ingat kayo palagi at pagpalain kayo ng Diyos. Bye!